Happy Valentine's. Ayun. Nagulat. Nagulat ang laki ko. Oh, ayan. Ang sky, oh. May mga angels na lumilipad. Ang daming mga angels, oh. May mga angels lumilipad. Oh. Today is February 14. It's Valentine's Day. Ayun, naka-red na siya. Si Manong naka-red, oh. Balentong ang suot, oh. Talaga naman. Galing na siyang bumili ng isda. Kuyawa, oy. Kuyawa Manong, oy. Naka-red, oy. In love na in love. May hinahanap pa. Ayan, nagpropagate ng ganito, guys. Do you know the name of this? Yung ganito parang paypay, oh. Malalaki ang dahon. Dumami na. Nabili lang namin sa Ubay ito, eh. Dumami ng dumami, oh. Dumami na. Ang ganda kasi yan. Very elegant.
nandito na tayo. Today is Monday at alas 5 na. 5:10 to be exact. Tingnan natin guys kung ano natapos nila. Kasi dapat magbuhos daw sila sa bukas or Tuesday, sabi. Ayan, meron ng cover yung mga bakal dito sa right side. Dito, uy, ayun, chinek niya. Check din siya sa mga tali, lahat tinitignan niya guys. Ganyan yan, pagkatapos nilang magtrabaho, tinitignan niya yung natapos nila. Okay? At ayan, mga kahoy na ipinako, ang dami. Dami. Ayun. Yun ang natapos today, Monday. February 14 and it's Valentine's Day. At hindi ko alam kung sa maka-date ba tayo nito mukhang hindi yata dahil yung boses ko na lang naririnig nyo. May colds and coughs ako guys. Hindi bagay na mamasyal. So some other time, kahit hindi Valentine's, namamasyal naman kami. Ganda ng Singonyo mo. You see that? Very, very beautiful. At yung Milano Crism, ayun, tignan mo.